Hello, kabayan! Kamusta kayo? Ngayon, ipapasyal ko kayo dun sa trabaho ko. Sa araw na ito, ako ay mamamalansya at maglalaba sa mag-ina. Pali papunta dun ay nasa 25 minutes. Gaya ng nakikita nyo, hindi ako ang nagdadrive ng sasakyan. Kasi hindi pa ako nagdadrive dito. Pero soon, makakapag-drive na rin ako. Umuupa lang ako ng sasakyan, papunta sa trabaho. Pero, sulit naman. Kaya, gaya na makikita nyo, ito yung lugar na kung saan papunta doon sa pinagtatrabaho ko. Bali, ito yung tinatawag nilang downtown. Sana, ma-enjoy nyo ang panonood sa video kong ito. At, huwag nyo rin kalimutan na mag-like at mag-follow para sa iba pang mga video na aking ipapa i-share sa inyo na makaka-inspire sa inyo. So tara na, pumunta na tayo dito sa aking trabaho. Siya nga pala, sa araw na ito, ako ay walang gagawing paglilinis. Kasi dalawang beses isang linggo, ang ginagawa ko lang ay mamalansya at maglaba. Ang una kong pupuntahan ay ang anak na kung saan uh, doon ako mamalansya sa kanyang bahay. At ganun din marami din akong labahin sa kanyang bahay sa araw na ito kasi noong nakaraang araw uh, sila ay nagbakasyon kaya marami silang mga damit na uh, mga labahin na kailangan kong labhan. Kaya tingnan nyo kung paano kumamalan siya at talagang sana ay maenjoy nyo. Kapit na tayo sa pinagtatrabahuhan ko. Bali, yung kanilang bahay ay doon sa likod ng store na kung saan, sila din yung nagmamay o sila yung may-ari. Ayan. Ayun na nga, nandito na ako at nag-i-start na akong mamalansya at ang mga karaniwang pinaplansya ko na karamihan bukod dun sa mga damit ng kanilang mga anak na nag-i-school ay yung dresses niya. Kasi yung amo ko o yung, yung uh, pinagtatrabahuhan ko ay uh, mahilig sa mga dresses o kadalasan yung kanyang mga sinusot ay dresses dahil yun yung kailangan sa trabaho niya. Kasi may-ari sila ng malaking kampanya na tinatawag na parang real estate yung kanilang uh, tinatrabaho. Kaya kailangan-kailangan nila na lagi ang kanyang damit ay presentable. At ingat na ingat ako sa pamamalansya dahil yung presyo ng kanyang damit ay talagang napakamahal. Bali sa video kong ito, konti lang yung mga ipapakita ko na ginagawa ko, natapos ko. Pero ang totoo, maabot ako ng limang oras o so apat at nakalahati na oras sa kanya kasi meron din akong labayin tapos pagkalabas ng labayin kailangan ko pang tupiin na talagang magandang pagkakatupi madalas nga umaabot talaga ako ng limang oras o sampung, uh, uh, sampung, oras sa isang araw dahil papunta pa ako doon sa bahay ng kanyang magulang na kung saan namamalansya din ako kaya nang nakikita nyo yung puro dress talaga ang aking pinaplantya karamihan. Pero natapos ko na yung mga uh, pambatang dress o pambatang mga t-shirt na kung saan. Lahat yun, hinahangin nila o kailangan talagang lahat ng gamit nila ay naka-organize. Kasi dito sa bahay nila, tatlo ang katulong dahil napakalaki ng bahay nila. Bali, ako lang yung taga-plancha at taga-laba. Pero alam nyo ba, napakabait nung mga ibang katulong na kasama ko dito. Mga taga, mga Spanish sila o oh Mexican na kung saan kapag sobrang dami kong uh, mga planchahin, talagang tinutulungan na nila ako sa labahin para hindi na ako masyadong sobrang mapagod o sobrang haba yung oras. Kaya napakalaga sa trabahong ito yung pakikisama mo dun sa mga katrabaho mo. Meron nga sila ditong nani yung nag-aalaga ng tatlo nilang anak kasi may, may toddler sila tapos may baby na kung saan 6 years na na nagtatrabaho sa kanila. At talagang napakabait sa akin dahil palagi akong tinutulungan. Siguro hindi lang sa akin pati dun sa ibang mga katulong o kasambahay. Kasi talaga namang mababait sila sa kanila mga kasambahay. So, ayan mga kabayan, papunta na ako doon sa bahay ng kanyang mama. Bali, doon din sa lugar na yun yung bahay ng kanyang mama. Pero, lalakarin ko siya sa loob ng 10 minuto. Malayo-layo din kasi 10 minutong paglalakad. At tatawid pa ako. Ang pinaka inaayaw ko talaga yung pagtawid kasi namamangyan ako lagi doon. Pero gaya nga nang sabi ko, Uh, hindi ako nakakapag-drive ka pa. Kaya kailangan kong lakarin papunta dun sa bahay nung kanyang mama. Pero ayos lang kasi sanay na naman ako dito sa paglalakad. So gaya na makikita nyo, medyo mahaba-haba yung paglalakad ko dito. Pero pinutol ko na yung ibang pang mga part ng video kasi talagang napakahaba. So ayan, nandito na ako. Ayan nga, nakakatawa. Nakakatawa kasi ito ang napindot ko yung paladaan sa isang lugar. Ayan, nagkamali ako. Hintay ako ng hintay. Mga ilang minutong hinintay ko. ayok hindi pa rin siya yung parang sa pagliban. Namang yan na ako dito. <laughs> Grabe nga. Ayan, kaya yon yung pala yung dapat pindutin. Yung isa para makatawid ako. Ayan. Mangyan ang lola nyo. Ayan na. Guys, so papunta pa rin ako naghihintay ako na makaliban na. Ayan, tingnan natin. Ang tagal-tagal, 'di ba? Ayan, nandito na ako, nag-i-start na ako. Sa, sa ngayon, konti lang yung uh, pla plan pla-planchahin ko, hindi katulad nung nakaraan. Pero kahit konti lang, syempre kailangan ano talaga yung pagka-plancha ko. Kaya tumagal pa rin ako ng at uh, mga 2 and a half. Kadalasan ano, tatlong oras at apat na oras. Nakakatuwa nga itong pinagplaplansyan ko kasi talagang napakabait nila at mga may edad na kasi sila. At saka hindi ko pala nasabi sa inyo bukod sa pagiging labandera. At ganun din sa pagiging planchadora. May isa pa rin akong ano, uh, skills na talagang nakakaano sa inyo. Ito yung pagiging checkadora ko dito. Kita, kita nyo naman. Yan yung, yan yung uh, kasamahan ko o, dito sa naglilinis. Hindi pa siya ganun kaano sa ingles pero uh, kasama siya sa naglilinis nung isa pang tagalim, nesa, Kasi itong bahay nila, tatlo din yung katulong na naglilinis. Uh, katulad din nung sa kabila don sa una kong uh, pinagplansyahan. Ayan. So, siya si Griselda. Yan yung una kong naging, ano, hindi mang talagang kaibigan. Mga, kaano lang, kachokaran ba? Kausap. Yan. Bukod dito sa nanay niya, meron din siyang kapatid na kung saan uh, ko rin. Naglalaba din ako sa kanya. So tatlo sila na uh, pinapapasukan ko. Nako itong bahay na ito ng kanilang magulang. Nako napakaganda, talagang parang bagong-bago pa. Maganda kasi 'yung naging trabaho nung amo ko nitong nani at tatay niya kasi dati itong militar o ang tawag doon veteran, ang tagal di, uh, tumira doon sila sa Pilipinas ng 20 years. Tapos sabi niya sa akin, uh, may naging katulong din sila sa Pilipinas ng napakatagal bago sila umuwi dito sa Pilipi uh, sa Amerika. Kaya nakakatuwa nga na kwento niya sa akin yung, yung nanay na talagang gustong-gusto daw nila na magkaroon ng yung kasambahay, kasama sa bahay na Pilipina kasi alam nila kung paano tayong magtrabaho mga Pilipino. Kaya nung nalaman niya nung ini-interview ako nung nung anak nung nalaman nila na Pilipina ako, talagang uh, tinanggap nila agad ako. Hindi lang dun syempre, bukod doon sa pagiging Pilipina, ay yung uh, pagkakaroon mo ng mahabang experience sa paglilinis. Kasi kinausap din nila yung mga dati kong mga naging customer. Kaya isa yung sa naging dahilan na nakapasok din ako sa kanila. Kaya talagang ingat na ingat ako. Hindi naman sa pag imperfect Ingat na ingat ako sa mga uh, pinagagawa nila sa akin. Na lahat ng makakaya ko, ginagawa ko para mas maging maganda o magustuhan nila yung paraan ko ng pamamalansya, paglalaba, kasama dun yung pag-aalis ng mga dumis sa damit, yun yung kasi yung pinaka-expertise ko sa uh, gawaing bahay. Bagamat nakakapagod, yung, gaya ng nakikita nyo, gaya ng sabi ko sa inyo, maunti man yung damit, talagang mahirap, mamalansya. Kasi uma, uh, uh, ng araw na ito, umabot ako ng mga nasa walong oras at talagang masakit sa likod. Pero syempre, tiis lang ang malaga. Uh, meron tayong trabaho na nakakatulong sa atin sa mga pangangailangan natin sa araw-araw so talagang nagpapasalamat ako sa mga uh, opportunity na nagkaroon ako na, na nagkaroon ako ng kagustuhan sa pag, paglilinis o sa pamamalansya o sa pagtitiklo uh, yan, kaya kapapakita ko rin sa inyo kung gaano sila ka-organize sa kanilang mga damit Talagang ako din kasi 'yung maglalagay niyan sa closet nila. Kasi itong mga nililinisan ko, talagang hindi sila gumagawa sa bahay kasi meron silang tagaluto, meron silang tagalinis, tapos 'yun nga taga plancha, tagalaba. Kasi para talagang ano lang, wala silang gawain kasi syempre 'yun 'yung uh, naging buhay nila na na meron silang katulong, nasanay silang may mga katulong, tsaka kaya naman nila. Pero nakakatuwa lang, hindi sila ganun, hindi nila, hindi mababa yung tingin nila sa'yo na, o okay, katulong lang. Itong, uh, ano to, mag-asawang to, napakabait. Talagang mabait sila makisama, tatanungin ka pa, kamusta ka? Kaya isa yun sa nakakagilo na, Ma, ma ako sa pagtatrabaho sa kanila na talagang gustong gusto ko kasi yung ginagawa ko katulad ng pamamalansya Yan kasi yung pinaka gusto kong gawain din Kaya sabi ko nga tati sa inyo dun sa nakaraang kong big video na kung saan Kung gusto mo yung ginagawa mo, nai-enjoy ka dun College o college graduate ka man o may degree ka man O kung hindi mo naman gusto yung ginagawa mo ay hindi ka rin masisiyahan. Malaga kasi sa trabaho, bukod dun sa nakakatustos ito ng pangangailangan mo, kailangan din syempre yung nai-enjoy -e mo, diba? Hindi naman pwedeng uh, trabaho ka ng trabaho. Tapos, yung pala, hindi mo naman gusto yung pagtatrabaho mo. Parang, parang ano din, parang nakakapagod na kung saan ay hindi ka rin masaya. Kaya napakahalaga na ano man po yung trabaho nyo, ang mahalaga ay kung ano yung gusto nyo gawin sa buhay nagawin sa na trabaho ang mahalaga ay gusto nyo yun o talagang yun yung nasa puso nyo na gagawin nyo kasi kapag hindi na hindi naman pala yun ang gusto nyo parang yung gagawin nyo hindi siya bukal sa puso nyo kaya gaya ng sinasabi ko palagi na talagang gustong gusto ko ang paglilinis kahit kasi sa bahay Uh, ah, ako ay nasa lang pinaka marami kong time na nauubos sa, sa oras ko ay siyempre yung paglilinis, pagluluto. Tsaka meron pa pala akong uh, part-time na kung saan ako ay naghahanda ng pagkain ng aking customer. So ayan natapos ko na ayos na pati mga short nila kailangan daw planchahin Ayan. So ito yung pinaka Uh, sa amo kong babae, yung kanyang closet, gaya na makikita nyo, ba na diba? Napaka-organize at ang dami-dami niyang gamit, gamit. ang dami-dami niyang damit. Ewan ko kung nasusuot niya lahat yan, pero gaya ng sinabi ko talagang ang dami nilang gamit na katulad ng mga damit. Kitang-kita nyo naman, yan yung mga inayos ko. Ako din yung nag-ayos niya, nag-color ano, nag-kulay-kulay. Halos pa puno na nga yung kanyang closet. Tapos mamaya yung namang closet nung kanyang asawa. Magkaiba kasi sila ng closet. So makikita nyo. Yan, ina, inilalagay ko na yung mga puti. Kino-color coding ko kasi yun ang sabi niya. Yun ang gusto niya daw. Tapos yung mga pants, kahit yung short, hinahanger yun. Gusto lahat nila talagang nakaplancha yun ang kanilang ginusto o gusto na dapat kong gawin. Kaya sinusunod ko yung sinasabi nila. Dito naman sa isa, tingnan natin yung sa kwarto ng kanyang asawa. Kasi hindi pa ako tapos dito sa kwarto ng kanyang, uh, ng kwarto niya, nung mismong amo kong babae. ba diba, ang dami niyang gamit na talagang kailangan-kailangan uh, talaga nila na may mag-organize niyan. So, ayun na nga. Hirap din ako minsan kung saan ko ba ilalagay. <laughs> ayan. So, ganyan ang trabaho ko dito sa araw na, sa araw na ito na na-share ko. Natutuwa ko na na-share ko sa inyo na paglalagay ng mga damit nila. Ayan. Dito naman sa asawa niyang lalaki. Yung ano na, nasa 80 plus na yung asawa niyang lalaki, yung kwarto. Yung sa kwarto, eh, kwarto. Yung sa damitan nung asawa niya, talagang makikita nyo din. Ako din nag-ayos nun halos lahat niya ng damit nila. Ako yung nag-organize kasi hindi naman sila ang nag-ano nun eh. Ayan. Tingnan natin. Ito naman yung sa damitan ng kanyang tatay. Ayan. Doon sa may pinaka ano pa niyan, wala kasi akong lagayan ng ng cellphone kung saan ko ilagay para makita. May pinaka unahan pa yan na malaki, malaki yung damitan. Hindi lang siya masyadong kita. Pero talagang napakadami nilang damit. Yung tatay niya, kitang kita niyo. Ako din nag-ayos niya, nag-organize. So, isa rin sa trabaho ko yung pag-organisa ng mga gamit na talagang sabi nila ganun ang dapat kung i palaging gagawin sa kanilang ah uh, ano ba yung Tagalog doon nakalimutan ko yung, tal, uh, yung kanilang ga, ganun ang gusto nilang paraan sa damit kaya ayo masaya ako mga kabayan na ibahagi ko sa inyo yung araw ko ngayon at sana nagustuhan nyo at huwag nyong kakalimutan na, na mag-follow pa rin sa akin. Salamat sa inyong suporta. Marami pong salamat. Kita po ulit tayo sa susunod.